Kia ora everyone! Kumusta po yung lahat? It's me, Vicky, at para po sa mga kaibigan kong Chekwa, ni Hauma, wo, how! At dahil po maganda ang sikat ni Haring Araw ngayon ay kahit na winter, masarap pa rin maglakad-lakad sa labas. So, perfect timing para sa aking video. So, this is the part 2 of my Wellington Waterfront vlog. So, sana po magustuhan nyo. Ayan, lakad na naman tayo. Dito kasi sa Wellington City, magkakatabi lang yung mga place na pwede mong pasyalan. Kaya kapag mahilig kang maglakad, marami kang mapupuntahan. Sa part 1 na video ko, dyan tayo banda naglakad. At ngayon naman yung part 2, dito naman tayo sa kabila. Ito naman yung Frankie's Park. So kapag weekend, maraming mga tao dito at maraming mga batang naglalaro. So, dito naman yung ferry terminal. Ayan, nandito na po tayo sa dulo at hapon na rin kaya pauwi na tayo. Pero dadaan tayo ng
LAMBTON QUAY. So, ito yung Wellington Railway Station. This is a wooden government building, and it is one of the biggest timber buildings in the world. Ayan, andito na tayo sa Beehive. So, yung Beehive, yun yung common name ng executive wing ng New Zealand Parliament Building. Ayun, yung Supreme Court ng New Zealand. Dito rin mismo sa harap ng parliament, minsan nagpro-protesta yung mga tao, gaya niyan. Ito naman yung Supreme Court of New Zealand. And it is situated along LAMBTON QUAY. So, LAMBTON QUAY is the heart of Central Business District or CBD ng Wellington. So, ayan po yung part 2 ng aking Wellington Waterfront vlog at sana po ay nagustuhan nyo. And I want to say thank you for all my viewers and subscribers. At sa lahat po ng hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo by clicking the subscribe button below. So, lahat po ng aking experience dito sa New Zealand ay i-share ko po dito sa aking channel at para mabigyan kayo ng at least konting idea about New Zealand. At kung meron po kayong mga gustong itanong nyo lang po sa akin at mag-comment lang kayo dun sa baba or sa comment section ng video na to. At kung kaya ko pong sasagutin ko po ng base sa aking experience at kaalaman. So, yun lamang po at marami pong salamat sa inyong walang sawang panunood ng aking mga videos. At yun lamang po at hanggang sa muli, paalam!